Hi ma'am, welcome sa Claudmaru Rainforest. Thank you so much sa inyong pag-ani. From Davao City, ma'am? From Digo City! Wow, from Digo City. Daghan kayong salamat sa inyong pag-ani sa Claudmaru Rainforest. Hello kids! Hello! Thank you so much for being here. Daghan kayong salamat. Thank you ma'am. Thank you kids. Hi! Hello! From Digo City, welcome mo sa Claudmaru Rainforest. Ayan, from Digos, from Digos City. Ayan, thank you so much sa taga Digos. Kaya anhigid mo sa cloud. Oy, nag-cry siya. Daghan kayong salamat and shout out sa taga Digos City. Daghan kayong salamat sa wala pa kaanha diha sa taga Digos. Panganhin na mo sa Digos. Ayan, nag-cry na siya. Panganhin na mo mga taga Digos, panganhin na mo din sa Claudmaru Rainforest. Kung wala pa mo ka-experience sa Claudmaru, please panganhin na mo. Ug daghan mga tao mo anhin diri, daghan mga katribo makatrabaho. Ayan, thank you so much sa taga Digos, panganhin na mong tanan. Ayan, labi na sa mga kabataan. Ayan. Thank you so much. Good morning everyone. God bless you. Enjoy mo sa sulod. Enjoy. Enjoy. And please do like and share sa Claudmaru Rainforest Facebook page for more give you updated sa tanan nga mga more attraction pa din sa Claudmaru Rainforest. Ayan. And please also subscribe my YouTube channel. Yan, Dato Pobre Marahan. Pwede sa Dato, pwede sa Pobre kung makablog. Hi kid. Hello. Enjoy mo sa sulod. Enjoy. God bless you everyone.